Hello guys! Welcome to my channel again. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol kung paano natin i-share ang ating video at ang ating link papunta sa ating Facebook page. Mahalaga ito guys para sa ating YouTube channel. So gaano ba ito kahalaga mga guys? Pag i-share natin sa ating Facebook page, syempre guys, magkakaroon ito ng maraming views. Mapupunta ito sa ating YouTube channel. So ganyang kahalaga guys, na mayroon tayong Facebook page. Kung mayroon tayong Facebook page, i-share natin ang ating video at ang ating link papunta sa Facebook page. Makakatulong ito para sa ating YouTube channel. Kung bago pala kayo sa aking YouTube channel guys, please like, share, subscribe at paki-hit na rin ang all notification bell para updated kayo sa i-upload kong bagong video. Kung hindi nyo pa ito alam guys, samahan nyo ako ating tuklasin ng ating malaman. Tara! We go to YouTube. Next, click the profile picture. And then your channel. Next is click the videos. And choose your video. And then click the three dot there right side. Next, share. And then copy link. And now we go to Facebook. Open your Facebook. And next, click the three lines there upside, right upside. And the next is go to your page name. And scroll down, then create post. And write your title name.
And next is press, long press, and then paste. Alright, you look at that, your video. Next, share. And share again. Right, you can see there. That's right. Open your video. Right, you see, you can see now your video the page. Alright, that's right guys. Very easy. Alright guys, sana may natutunan kayo sa aking ibinahaging video. At kung nagustuhan nyo ito, paki-share, like, subscribe, at paki-hit na rin ang all notification bell para updated kayo sa i-upload kong bagong video. Maraming salamat sa inyo guys. Shoutout pala kay Vince Talent Vlog, Buntayak TV, kay Mitch Castro, kay Manny Jerry. Maraming salamat sa inyong panonood. At sana ay natutunan nyo itong aking ibinahagi sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!